Bakit merong nagaganap na drama sa Miss Planet International? So, totoo ba ang haka-haka na hindi daw matutuloy ang pageant? Sana naman matuloy na para naman hindi sayang ang efforts ng mga candidates natin, especially kay Herling Budol, kay Sir Wilbur Tolentino at ang Ka-Freshness team. Nakakagulat talaga. It's because ang daming lumalabas na ganitong post sa social media na hindi daw matutuloy ang Miss Planet International. So, pati ako, na-shock ako dahil paano na yung effort ni Herling Budol tapos ni Wilbur Tolentino tsaka yung kanilang Ka-Freshness team, kasi napakasayang ang kanilang effort, di ba? Pero after a while, nagbigay na ng statement si Wilbur Tolentino na kung saan nilinaw niya yung mga napopost at nagsisirculate sa social media. So, ito yung post niya. So, ayan. Sabi dito ni Wilbur Tolentino, sa mga concerned netizens at mga nagtatanong na update ng Miss Planet International kung totoo nga ba na canceled ang event. So, ito ang kwento. Lagpas kalahati ang hindi nakapasok sa Africa dahil wala silang yellow vaccine fever, at ang sponsors ng organization tulad ng Spix Resort Kampala na matitirhan ng delegates ay nag-back out dahil sa issues ng Ebola virus. Nagkaroon sila ng Plan B at nilagay nila sa Zara Gardens ang delegates kahapon. Subalit, di pa nakasettle ang nasasabing hotel, kaya need mag-check out ulit ang mga kandidata. So, kanya-kanyang diskarte muna sa pagkuha ng kanilang matitirhan at Airbnb. At di naman natin masisisi na sari-sari ang emotions na lumabas, at bawat kandidata apektado sa hindi maayos ang sistema at hindi nakapagkain ng tamang oras mga kandidata. So, may 4-6 nang nag-withdraw dahil maubusan na ng budget kung tumagal pa sila sa Uganda. So, first time nag-host ng international pageant ang bansang Uganda, kaya hindi naka-align sa original plan ang calendar activities. So, ito ang sabi niya, wait na lang po natin ang official statement muna sa organization. But rest assured, we are all safe, buong Team Philippines. Hindi man magandang experience ang naranasan namin dito, but we are proud to say that we are survivor in our own way. Tumuloy man or hindi ang pageant, in good faith tayo lumaban at pinaghandaan. We will keep you posted as soon as we have an additional information. And I thank you. Ayan yung sabi ni Sir Wilbur Tolentino, and sabi din niya is please share. And syempre naman, habang naghihintay ng update, ito naman ang eksena ni Herling Budol together with the Miss, some Miss Planet International candidates. Ayan. So dito, tinatry naman ni Herling Budol ang kanyang best para magbigay ng instruction kung paano kainin ang, ayan, yung seeds ng pumpkin. O diba? Yung pakwan-pakwan seeds. So, ayan. I think kinain nila yung buong pakwan seeds. Eh, diba? Kakagatin mo para lumabas yung seeds. So, ayan, nakakatawa, nakakakwela, and nag-e-enjoy naman sila sa treats ni Herling Budol sa ibang candidates ng Miss Planet International. O, diba? So, nevertheless, kahit na medyo challenging ang pag-translate niya kung paano turuan yung mga candidates, eh, masayang-masaya naman ang outcome ng video na ito. O, diba? Kaya, yes, masaya naman sila. Kahit papaano ay hindi sila masyadong nagpapa-apekto sa ongoing drama sa Miss Planet International. Basing from sa sinabi ni Sir Wilbur Tolentino, meron tayong nakikita na dalawang dahilan kung bakit medyo agrabyado ang Miss Planet International. Ang pinakauna ay yung requirement sa yellow fever vaccine. So, ito po ay isang communicable disease na kung saan nakukuha ito sa kagat ng lamok. So, yan po yung so, ano nga ba itong yellow fever disease? It is a hemorrhagic disease na karaniwang apektado ang Sub-Saharan Africa and sa South America. So, ang signs and symptoms ng yellow fever at bakit siya tinawag na yellow is all about the jaundice. Ayan, nagdudad na siya. All about the jaundice.
na kung saan nagiging yellow na ang katawan mo dahil sa jaundice. Tapos meron kang symptoms of muscle pain, nausea, vomiting, and fatigue. Kaya importante talaga na magkaroon ng vaccine against yellow fever disease dahil highly contagious ito, and yung mga symptoms niya is pwede maging severe sa mga candidates tsaka ng staff ng Miss Planet International. So, delikado ito kapag hindi mo pinansin yung mga signs and symptoms kasi yung mga complications niya. And yung number two na reason is yung Ebola virus scare. So, if you are aware about sa Ebola virus na kumalat noong 2014, na very highly contagious ito, na kung saan as konting droplets lang na kahit na i-touch mo lang pwede kang mahawa, yung kumbaga, at ang second naman is yung Ebola virus scare. So itong Ebola virus scare naman is another highly contagious communicable disease, o diba? Kasi hemorrhagic din ito na ang taas ng fatality rate niya. So kapag na-infect ka ngayon, lalabas yung symptoms mga after 2 days, tapos ayun, bigla kang hihina, and then there's a chance na maliliquify lahat ng organs mo sa katawan. So ganong kalala ang Ebola virus. So ang mode of transmission niya is tiny droplets, pwedeng sa skin to skin, pwede sa close contacts na droplets. Ayun, basta pag mahawakan mo yung contaminated surface or direct contact is mahahawa ka talaga. Kaya kailangan talaga na medyo precautious ka kapag may Ebola scare sa place na pupuntahan mo. So, dun nagkaroon ng parang dilemma sa mga sponsors, kung yung mga ibang sponsors, kung bakit hindi nila itinuloy yung kanilang partnership or yung pag-i-sponsor sa Miss Planet International. O di ba? Maliwanag na maliwanag na. So, ano ang plan B ng Ka-Freshness team together with Sir Wilbert Tolentino and Nicole Budol or Herlene Hipon Budol? So, the possible scenario is that baka mag-tour na lang sila sa other parts of Africa, such as sa South Africa and then sa Egypt. Kasi magandang mag-tour sa mga places na ito. Maraming safari places sa South Africa and sa Egypt naman is pupuntahan nila yung pyramid. O, di ba? So, ito lang yung mga parang feeling ko possible scenarios na plan B. And syempre, kapag talagang no choice na talaga, gusto nila, kailangan ng umalis, baka mag-stopover sila sa Middle East, sa Dubai, which is yun ata yung stopover nila bago sila pumunta sa Philippines, pabalik dito sa Pilipinas. Ayan. So, alangan naman na mapupunta sa waste ang kanilang effort. So, ima-maximize na lang nila yung kanilang pag-travel sa Africa and other parts of Middle East, if ever, para magiging memorable ito para sa kanila. For me naman, sana, I do hope na masettle ng Miss Planet International ang gusot na ito para naman hindi magkaroon ng negative impact sa company, sa organization, sa mga other stakeholders, sa sponsors. Tapos, in my own say naman dito sa drama ng Miss Planet International is that I do hope and pray na sana matuloy pa rin to, or sana masettle nila ang drama na ito para naman hindi sayang ang pagpunta ng mga candidates kahit na may mga hindi natuloy. And yes, I am also praying for the safety para kay Nicole Budol, Sir Wilbert Tolentino, at saka Ka-Freshness team. And syempre sa mga staff and other candidates sa Miss Planet International. Kaya mag-stay tune na lang tayo sa mga bagong updates or announcements ng Miss Planet International, Sir Wilbert, Herlene Budol, at ng management. So that's it, guys. Thank you for watching. Have a nice day.